lockdown sa iba't ibang mga bansa. Sabi naman ng WHO o ng World Health Organization, maghinay-hinay sa pag-alis ng lockdown dahil kailangan pa rin agad makaresponde sakaling dumami ang mga kaso ng COVID-19. Nakatutok si JP Soriano. Mismong sina Mickey Mouse at iba pang sikat na Disney characters ang sumalubong sa mga bisita sa muling pagbubukas ng Shanghai Disneyland sa China matapos ang halos apatabuang pagsasara dahil sa COVID-19. Required ang mask, temperature screening at social distancing sa loob ng parke bukas ang karamihan sa rides at restaurants. Pero wala muna ang ilang attraction gaya ng parades at fireworks. Hanggang 16,000 bisita lang ang tatanggapin kada araw. Nasa 20% lang ng daily capacity ng parke. Sa France, sinimulan ng alisin ang mga paghihigpit sa halos dalawang buwang lockdown. Pwede nang lumabas kahit walang travel permit. Pero dapat naka-face mask sa public transport. Ang walang face mask, pagmumultahin pwede na ulit magbukas ang mga non-essential na negosyo. Bubuksan na rin ang mga paaralan. Niluwagan ng lockdown sa France matapos bumagal ang rate of infection at bumaba ang bilang ng mga pasyente sa intensive care. Pero kahapon, may git triple ang itinaas ng bilang ng bagong COVID deaths. Sa kabuuan, may git 177,000 na ang nagka-COVID sa France. 26,646 sa kanila ang namatay. Sa gitna nito, ipinagpaliban ang Cannes Film Festival na magsisimula na dapat ngayong araw. Dumami rin ang infection sa Germany kung saan sinimula na rin luwagan ang lockdown, tumaas ang reproduction rate o ang dami ng taong na-infect ng isang COVID patient. Sa datos ng Robert Koch Institute, tumaas ng 933 ang COVID cases sa Germany. 172,000 na ang kabuang dami ng COVID cases doon. 7,661 ang patay. Sa Russia, iniutos si President Vladimir Putin ang unti-unti ring pagluluwag ng lockdown. Dumobli raw ang unemployment sa Russia at nais niyang mapigilan ito bago pa lumala. Ayon kay Putin, Bukod sa unti-unti, pwedeng ibahin ng mga rehiyon ang restrictions para umakma sa sitwasyon doon. Gaya sa Moscow na may mahigit 115,000 cases, tuloy-tuloy ang lockdown doon hanggang May 31. Sinabi ito ni Putin matapos tumaas ng mahigit 11,000 ang bagong COVID cases sa Russia. Ayon sa Russian government, mataas ang kanilang confirmed cases dahil sa malawakang testing. Pero dahil din dito, mababa ang death toll. Sa Amerika, lampas na sa 80,000 ang namatay sa mahigit 1.3 milyon na may COVID doon. Dumarami ang infeksyon sa Mississippi, Minnesota at Nebraska. Kumakaunti naman ang mga bagong kaso sa New Jersey at New York na itinuturing na sentro ng outbreak. Sa New York State, inaasahang magsisimula na ang unti-unting pagbubukas ng ilang lugar sa labas ng New York City. Nagbabala naman ang World Health Organization na kailangan ng iba yung pag-iingat sa pagkatapos ng mga lockdown sa iba't ibang panig ng mundo. To protect lives and livelihoods, a slow, steady lifting of lockdowns is key to both stimulating economies while also keeping a vigilant eye on the virus so that control measures can be quickly implemented If an upswing in cases is identified. May git 4.1 milyon na ang confirmed cases ng COVID sa mundo. Uh -huh. JP Soriano, Nakatutok 24 Oras. Samantala!